So, pasalamatan sa inyo. Ang pagsagot dyan. Actually, gusto na lang akong ma-experience pero promotion na kaya sa akin. Wala experience. Ito na lang. Sige, Franco. Actually, sa kini ato pagpangalagat sa Ginoo, ako ra gamiton ni bersikulo diri sa Daniel. Daniel kapitulo 12. Bersikulo 3 sinaingon. Apan padayon ka sa imong panaw hangtod nga maabot ang katapusan. Kay ikaw mapahulay matindog sa kalipayan sa imong bahin sa katapusan sa mga adlaw. Sa ini ka challenge dayon na gyud. Ay pagundang. Kay nagigyandang. Before ako maghatag ng eksyonan sa mga kuan. Yung pa-athlete sa kuan. Ato pagpadasig karon din yung mga experience padasig mo ni na na-experience yan nato sa kung Brad Jeffrey medyo pa sa ito matibay-tibay na kuan na mga experience pero kung ako sa di huho ni ako experience may eksonan basin og anong hangtod karon na pa ko nagminyo 8 years na sa inungdan. Diba? Pero ang ato padasid, ang padasid karon padayon sa imong panaw. So, way posibilidad mo padayon sa pagabiyudo o padayon sa Panaw man, di man biyudo. panawan, no? After yung examen, pag-inas ako na una, nga may ngani ko karon. Pero ako na i-challenge sa mga nakaroon na inyong partner. Ayayin din niyo taguti nga kaning kanang mong kabutan mo lakaw. Duha klaseng paglakaw na paglakaw nga wala pagbalik. Nay mo lakaw nga babay-babay ra. So sakit sa buot. Di ba? Pero sa kinabuhi na ako may eksonan. Wala akong maghunahunang nga mabutan sa punto. Pero itong matay, ako'y nagsakit una. Ako'y nagsakit. Kanya, niwang na ko, nakubunan ko kaon. Tibog gabi sa ako katulog. Kanya, gabi nga ako, dibati, di nasabot, malibang ko na dugo ng magawas. So, babae ng institut. Una, musiglit ang dugo, nagto sa kilid sa bawal. Magbuko ko sa bawal, pula ang manay kulur. So ako muna mahutdan yung dugo. So medyo, lain na ako pamina sa ako lawas. Namilit na ako kang misis, namilit ako sa iya. May kami barat sa mga bata. Sindig siya, magtilig ka matay! So pag siya iyang ko ng puntahan. Saan naman nangyari ako lawas. So patsik up na dagan mga asa ng mga doktor. Ang nakita ra, ang ako sugar ni taas na, ako BP ni salta na. Tapos, mora na yung nakita ang eksonan. Nya, ang ako kondisyon, okay na siya, patulog sa timog gabi, maglir. Siya, gabi na hagok, ang niya ako, wala na ako mata. Patulog, sanda na ako kuhan. Pero, ang eksonan, naay nabasa na ako sa Bible, ako basahan sa inyo. Tama na yung magpuntok kung sa amin yung pagkuhan. Roma, sa Roma, Apostol Pablo ni Juan. Roma 14:21. Ang maayo maong dili pagkaon og karne o pag-inom og bino o pagbuhat sa bisan unsa nga makapangdol sa among igsoon. Pero makapangdol man ni sa igsoon, pero akong yun na testingan ako pag una ko karne. Kung sa resulta, 1 week wala naman kong malibang og dugo. Praise the Lord. Kasi sa mabalik ako pagkaon, dugo man. So, nara kong bayo kaon. Kabulan, hangtod lang karon nato ng tuig. Wa na ko'y karni. So, ang ako lawas, nag-anamanam na og kakondisyon. Kahagan ng mga kuhan, di na katuig, wa na dyan ko ni balik sa karni may kunan.
Unya niabot ang panahon nga si Mrs. Mao'y nagsakit. Unya, sa primero ginamit ang tayo sa iyo. Ningon siya dito sa kwarto. Pa, kabuutan niyo mo. Pero pagkabantay sa ako, kabuutan ko. Kadugay na ito nag-uban. Pero, ako niya kamay yung nabuutan ko. Lisad siya, ikaw marami yung nabutan ka. Yan, makisaw. Kaya paminawan. Tugot yung lain tao, mamoy musulti yung saka. Pero ito, may kulutaw kung siya mong kinaiya. Kita may nag-adjust sa natin pagdala niya. Aron, ang Ginoo malipay. Mo pa ang mga tao. Dili kayo unahan ni mga tao niya. Ang Ginoo lahi na. Kasi keepers the kingdom of God, and His righteousness, and all these things, shall be added. Pero, unahan na ito, ang Ginoo pag-appreciate. Mo pa ang mga tao. Pero, may isunan, si Mrs. pagsakit niya, paingon niya sa ako, kaya nag-search na para tama ko. Paingon niya nga, kabutan niyo ba? Duda na ko. Sabi. Pero, ako lang ipalabay lang na ako. Pero di ka na ito, wala din siya magpabiya. Pirme namin ang uban. Kahit ang iya, kasing-kasing halos di na mapas. Pero manintin na magpitik. Tapos, permi siya na ay murag na ay maghalusinig na. Na makita niya nga kuan. Ang tuwad nga, nervous siya. Check up. So, may klaro niya po sa findings. Kanya, sige siya pangutana sa ako. Siya, ba, maluwas ka ako? May video niyo, bro? Wala ka tanaw ra ko dere. Tanaw ka? Iwag i-video niyo mo, diya ka part, ikat niyo mo. Medyo masilan. Pero ang point na ako muni, kamu nga magtiyayon, ito continue nga mo sa punto. Ano siya? Kaya naghatag yun nga sakit kami si stress. Kaya nga naman, ang lawas niya, maengro na nato. Si Sister Bernadette, kumawag ng lawas si Mrs. Ayay, ma. Hindi ko gusto nga mulala ang sakit. Kaya muna akong kinaiya. Magsugod na nga niya ang ibati. Ako ginasya ko nun. Pangitang ito mga pamagi. Hangtod nga nakaabot sa tagong nga hospital, private nga hospital, niyong sa ako ako. Hagsag ko sa ako. Sa doktor, isa. Ay, walang hanam sa problema sa inyong misis. Ang problema mo, ang iyang cancer cells ang kataas. Ang normal is 35 lang. Karon ang iyang cancer cells 260. Sa alarming na. Target niya, kaya di ko man dahil ma-point. Kung sa ikwan, target na stage 3. Hapit na mo stage 4. Ayaw lang nga. So ako yung istoryahan. Pero si Mrs., medyo ko na siya. Hangtod nga, nabantayan ako, nagkalala agad ang iyang problema. Kalala. Tapos, nabantayan naman nga naa siya'y problema sa kulon, tapi o sa iyang rectum. Kaya niya paglibang, Mr. Book, hindi siya kalibang. Niya, premium hapos sa tiyan niya. So, ang nakita sa dito sa ultrasound, so, estimate sa stage na rayon to. So, dapat apason. Karon kayo. Pag dito sa meaning sa ningon man nakuhaon ang matrix 300. Oh, then siya nag-decide. Ako ato murag hirap lang sa ka. Kay parang makpan ba? Send mo siya si opera ko. Kay dahil naman ang iyang pag may-deform mo ng iyang tiyan. Oh, then after na ito may sunan, na-operahan siya o niya ipakita po sa doktor sa iyang ikuha. Sa nakuha. Oo, nakuha. Pagkipakita niya sa akin ko, unod mo yun. Unod siya. Huwag kalainan din sa karnis. Kuhan? Huwag mo itong lagaan. Niya, kuhanan, kini Jamanan. Ibay mo, sa grabe lang yung mga tao din sa kuhan, syudad. Hindi mo tayo. Ano kabanti ko ini? Kuhan, mandakop na ilaga. Advertisement na, mandakop mag ilaga, dagko may ilaga, tapos
Isa ko rin sa pansit. Dili ilaga, mga dagko. Anong bigan-bigan dito sa sidad ng mga ilaga mo na pangmano nila. Pagkarbihon din, mabantayan ang pagkataroon na din na. Sinabantayan niya ilaga dito na kahit paingan, baboy man ang insulti. Baboy ni, pero ilaga di ay. Ikaw nga, di ka mukhang baboy, sikti. Karon sa mukha no, baboy. Pansit ni nga baboy, biktima. Kaya ilaga dito. Mukhaon po na sa lagi-laga. Ha? Mukhaon po na gilaga. Bagus na ilaga. Pero, kasi may resulta sa tao mo kayo, sa isip tulog kita di city, sunod mo din ilaga baboy, pero puto na ito diya, advertisement naman daw. Ang point na ako, ganun na yung unod yung nakita na ako may nandikan sa ni Mrs. Pareho na yung karni, Metsura. So, nagunahon ako nga, safety na, kinaoperahan man. Ingon man ang doktor, nga katong nag-opera, sa duha sila. Pero ang katong master sa tinai, mo isulti sa ayaw na dugaya. Burus mo dili dugayon. Sa may tinuod din ayaw dugaya. Kinahanglan ipabayopsi dayon. Karon pag bayopsi, imbis kay hindi na riyan, nidagan pag 1 month na. Wa nga rin. Itaas na ang rating sa cancer cells. Karon ni dako naman ang iyang tiyan. Nagyapon ron, nagka-video yapon.